So mga tropa, welcome back ulit sa ating channel ngayon. So nakikita nyo naman tong motor na to, TMX 155. So babaguhin natin ngayon to. Magre-repaint tayo. Itong mga kalawang na to, tanggalin natin yan. Lahat ng nakita natin kalawang, i-repaint natin. Buong motor, pipinturahan natin yan. Pero lang yung upuan na. So yan, sobrang dami ng kalawang. Kailangan ng i-repaint. Tapos yung tangke nya, puro gas-gas, lubog at UP na. So yun ang gagawin natin ngayon. Magre-repaint tayo. So gagamitin natin ay pintura ay yung samurai paint. So itong nya, yan, daming lubog, kailangan nating tanggalin yan, mamasilyahan natin. So yung shock nya ayos lang, hindi na natin pipinturahan to, same pa rin yan. Medyo malayo lang naman ng konti yung kulay, pero ayos lang naman. Pero yung makina yan, pipinturahan din natin yan, lahat na yan yung pwedeng i-repaint. So baklasin muna natin. So yan, nabaklas na natin. Hindi ko na pinakita, haba yung video natin. So kita nyo naman, puro kalawangin na, kaya kailangan na natin i-repaint. Nabaklas na natin yan. So ito yung mga nya, mga parts nya. Yan, tingnan nyo naman yung makina, puro kalawang na, sobrang dumi pa. Tapos yung tangke puro yupi, kalawang na din yung mga yupi tsaka lubog na. So i-repaint na natin. So baklas lahat yan, babaklasin natin yung pintura buo. So kita nyo naman, ang dumi, pati yung makina. So umpisahan na natin, let's go.